kapareha. Salamat ha, immediate response sa natin mga kapulisan ng San Julian. Maluoy, sir. Okay na po. Damo nga salamat, damo talagang salamat. Nagpapakita lang na talaga. Thank you po, mga sir. Ato na po, okay na po, Kuya Alan. Surprise, Alan. Surprise, Alan. Ano naman yan? Minusok? Tama lang ang mali. Wala yung minusok. Mabulit sa lahat ng iyo. Ha? Ano? Wala yung kasi polis? Dire kayo marunong. Surprise, Alan. Pupuntahan ng babawin eh. Kuya Alan, sumayaw ka na ba? Republic dance sana yan. Sige, sayang mo naman. Chacha number. Wala, Republic dance. Hika mo, Barangay Kagawad Arnel Godes. Sinipita ka naman nga di. Ano nga nagsusugat ka. Di mo na duyo.